Innova na may agik-ik. May agik-ik sa Manibila. Grabe naman pala siya. Okay. Okay, sagad mo pa. Okay. Kabila. Hop. Ayan. Adjust na natin yung ITF. Ay yung steering fluid. Ayan o. Malinaw na. Ayan. Pulang-pula na. Kasi umaagik-ik, tapos vibrate yung hose. Ginawa natin paraan, change oil lang muna ng ITF. Nalitan muna natin ITF nya kasi mukhang mahina na yung viscosity siguro ng langis kaya umuugong. Ayan, start natin, check natin kung meron pa yung agik-ik. Okay. Wala na. Gumaganyan kanina eh. Wala na. Mandar na, bago na ito, palitan ko na. Pinasuka lang natin, tinanggal ko lang tong return, tapos pinasok sa sa lalagyan dito. Nilagay natin suitable for Dextron kasi nakalagay dito use Dextron type ITF, fill to proper level. Proper level na. Kasi kanina pag pinipihit mo nagba-vibrate itong return, nagba-vibrate yan, tapos umagik-ik gumaganyan. Okay, ngayon kininsoy lang natin yung ITF nya, tapos titest natin ngayon kung meron pa. Kasi kung meron pa, obligado tayong bubuksan dito. May gagawin tayo dyan pag hindi matanggal yan. Okay, fire! Kabila!
Okay, wala naman. Gumagalaw lang yung hose pero hindi na kagaya kanina. Pag gumalaw yan, talagang kabila! Hop! Okay na. Wala na yung paparoad test na lang natin sa driver ng matagal. Dito wala naman eh. Malalaman natin to after ilang araw kung babalik pa o ilang oras. Okay. Toyota Innova manual transmission. Innova na may agik-ik. May agik-ik sa Manibila. Pag grabe naman pala siya. Okay. Okay, sagad mo pa. Okay. Kabila.